mahilig sa palaboy. No. Ang dalang kabayo, natuli na. Ang kawawang kabayo, kabay. May dalang tira. Hello guys, sana ito ba? Di pa doon. Mahoy mi guys, kaya umatang, gimutang-muta na. Yatagi ko sa blood, hindi ko kabayan. Tang utang. Hey guys, sa kapalong guys. Kalong. Alam mo nga to, bigyan mo dito sa San Fernando, padong may sa Tandag City, and Dibuman. Oh, saka na guys, guys. Nagpang, nagpamay ko. Dito plus. Benar. Oh, gimana? Buot hanggang mas papa mo Juan. Benar. Ini roll. Pero Ano begitu nih kak pasti. Ini